Natin pinagkamamahal ng Sus ang gawain na ating dakilang Diyos sa hapong ito ay magsimula na at lahat ay hinihiling na magsiparito na mga minamahal at ating isentro ang ating puso, ang ating isipan at ang itoon ng ating atensyon sa ating isasagawang maghapon na pananambahan sa araw nito. At bago tayo darako sa ating isasagawang pananambahan mga minamahal, sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilo, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamalapit na Sus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking hindi pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinasiwaan ng ating beloved order preacher, Kuya Bubunyir, katuwang kanilang beloved daughter, at Vines, sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinagkamamahal ng Sus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang araw sa ating lahat. At sa araw nito, hapon mga minamahal, ay lubos tayong pinagpala ng ating pinagkamamahal dahil muli ay nabigyan tayo ng pagkakataon upang sama-sama nating mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan ang ating pinagkamamahal Sus. Hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong pagkakataon mga minamahal. Hindi lahat ay nagkakaroon ng ganitong pagkakatipon, lalo na sa panahon natin ngayon. Dumaranas pa rin tayo ng pandemya mga minamahal, at tayo mga minamahal na tunay na anak ng ating pinagkamamahal Sus ay pinagpala dahil nakakamtan pa rin natin ang kalakasan kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating pinagkamamahal Sus na ating nagagamit upang papurihan ng ating pinagkamamahal Sus, gaya ng nakasulat sa aklat ng awit, ang kabanatay 96, o magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, magsiawit kayo sa Panginoon, buong lupa, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Palakpakan natin ating pinagkamamahal Sus, napakalinaw ang sinasabi ng ating dakilang Diyos sa talatang ito mga minamahal, na walang exemption, walang kahit na sino ang hindi mga minamahal kasama. Dahil nabanggit ng talata, buong lupa mga minamahal, kung kaya lahat tayo ay marapat na magpuri, marapat na magpasalamat, sumamba sa ating dakilang Diyos mga minamahal, na hindi lamang tayo mga minamahal na kung paano mga ibon sa param, ang mga alon sa dagat, ang mga puno, mga nakikita natin dito mga minamahal sa ibabaw ng lupa, ay lahat yan nagpupuri sa ating pinagkamamahal Sus. Nakasulat yan sa aklat ng Salmo, agapan natin 148 mga minamahal. Kung babasahin natin ang buong talata na yan, nakasaad dyan na lahat ng likha na ating pinagkamamahal Sus ay inutusan niya na magpuri sa Kanya mga minamahal. Lalo na tayo na mga tao, mga Kristiyano, mga anak ng ating pinagkamamahal Sus na tunay na iniibig niya mga minamahal, na talagang tayo mga minamahal ay lubos na pinagpala na ating pinagkamamahal Sus. Kaya tayo ay marapat na magpuri sa dakilang Diyos, at ang ating sasagawa ay gaya ng ating ginagawa tuwing tayo nagkakaroon ng pagkakatipon mga minamahal, ang magpuri sa ating pinagkamamahal Sus. At maraming uri na pagpupuri, may pagpalakpak, pag-awitan ng mga makalangit na awitin, pagsayaw ng may sayaw na may kabanalan, paglulukso, yung mga bagay na yan na pagpupuri sa ating pinagkamamahal Sus ay gawin natin ng may kagalakan sa ating puso't isipan, buong lakas. Magpuri tayo ng may ngiti sa ating labi mga minamahal, magpuri tayo ng buong lakas, puso, isip at kaluluwa mga minamahal, na talagang kapag ginawa natin ang bagay na yan, nalulugod ang ating pinagkamamahal Sus, at nakakamtan natin ng isang bagay na hindi nakakamtan ng iba. Mga minamahal, yun ay maramdaman ang napakatamis at malaprasansya ng ating pinagkamamahal Sus. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, anumang karamdaman natin ay ito pinagagaling ng ating pinagkamamahal Sus. Hindi basta-basta ang ating sinasagawang pagpupuri, dahil ang pagpupuri natin ay sandata natin ito mga minamahal. Anumang karamdaman na meron tayo, kapag tayo nagpuri, pinagagaling ng ating pinagkamamahal Sus. Anumang problema, suliranin mga pasanin sa buhay, kapag tayo nagpuri, inaayos yan ng ating dakilang Diyos. At mga minamahal, talagang ating pinupuri dito ay ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kaya marapat na
kapag tayo nagpuri, buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, hindi tinitipid mga minamahal. Talagang ibigay natin yung ating the best. At ang unang isasagawa natin ay pagpupuri, congregational singing sa joyful psalm songs mga minamahal. At bago tayo magpatuloy sa ating pagpupuri, lahat ay hinihiling na tumayo. Tayo ay sama-samang manalangin upang tayo patubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, mapagpala namin Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal Panginoon, ang dalan ng beloved pastor, Waldis Rod Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang pinagalo mo sa amin sa hapong ito, aming dakilang Diyos. Taglang kalakasan, kalusugan ng kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo. Pinarating kami ng maluwalhating taos at dako ito. At bago kami magtuloy sa aming sagawang pananambahan, aming pinakamamahal Panginoon, kami humihingi ng kabagan, kapatawaran sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, pagkakamay, pagkukulang. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawari mo kami, hugasan kami ng ibalagos, magso krus ng Kalbaryo, patuloy namin dalangin ng kalakasan, kalusugan, mabang buhay namin, dear beloved pastor, Waldis Rod Almeida, patuloy silang pagpalain sa buo ng buong Almeida family sa aming sagawang pananambahan sa hapong ito. Samahan kami, nagdakilang kapangyarihan, mapansusa, mula sa pag-awitin sa congregational singing, sa joyful solemn song, sa mga song leaders at mga assist, gamitin mo magsilbi ng spiritual na pagpapala sa mga patutuo ni Ahayag, pinagpalang mga anak, sa mga nakahanay na magpapatutuo, gabayan mo, minakilang Diyos, maging sa pag-awitin ng kupunan ng mga awit, kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo sa pag-aali ng papuring awitin sa iyo, magsilbi ng spiritual na pagpapala, ibus mo sa mga kalagitnaan, ang iyong napakatamis, ang beloved presensya at ganoon din, ang minakilang Diyos sa katapatan ni mga anak sa pagkakalman ng kanilang kapathandog. Ibalik mo ng makabilyong beses patuloy pagpalain ng iyong mga anak at lalugit sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan dadalo pinagpalang mangaral sa ito. Hallelujah. Samahan mo, gabayan namin nakilang Diyos, ano man ang pag-aaralan, magsilbi ito pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa sa aming mga kapatiran. Naganda pa lamang sa oras nito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasay sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pagdako sa iyong bahay-sambahan para tingin ng malulhating ligtas. Samahan mo kami dakilang kapangyarihan sa pagsagawa ng balagawain dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa bayang dagat. Pagpalay mo kaming lahat at sa unang ng beloved pastor Waldis Rod Almeida, amin ang naging ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalas sa telesensa sa way tinataway lahat. Madimonyo gawa na kayo mga palakid at lok sa magpuri. Lumayas kayo sa pangalan ni Son in Jesus' name. We bind the partners of Son in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. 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 Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamahal Panginoon. Tayo, bago tayo mawit ng mga masayang awitin, tayo muna imawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. So mga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang
pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hands. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hands, just the sheep of His hands. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba.
araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang nagpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Oh, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, full a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. No, I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Once my life is easy, nothing satisfied.
Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalighain. Bigyan mo, O Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalighain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal pagharin, ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aasin. Ang Espiritong Banal pagharin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas.
pa. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya'y iyong tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi naman
ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari. At bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakigana. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakigana. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa langit handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa siloy ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King.
We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, He's a coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah. He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, do Lord, oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. Oh, do Lord, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. I've got a home in glory, light that outshines the sun. I've got a home in glory, light that outshines the sun. I've got a home in glory, light that outshines the sun. Way beyond the blue. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. I took Jesus as my Savior, you took Him too. While He's calling you, glory, hallelujah. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. Oh, lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the power and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God march forward,
bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors day. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel him in my head, I can feel him in my mind, I can feel him in my heart, I can feel him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, darama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's almost the fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's
It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin ating pinakamamahal ng Jesus at dito nagtatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs. Ali lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus at tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa ating pag-awitan sa mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan muli patubayan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal Panginoon, ang dala ng beloved pastor Willis Rod Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang patuloy binibigay mo sa amin. Aming kang napapapurihan, nalulahatin na sa samba, napapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba at lumalapit sa impaanan, nagsusumamo, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng ibal go shumag sa krus ng Kalbaryo at aming dadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Samahan mo kami dakilang Diyos, hallelujah, lang isa ng mapapuring awitin na aming alay para lamang sa iyo kasangkapan mo gamitin, magsibilidad spiritual na pagpapala lang isan mo ang mga awiting ialay sa iyo. Tanggapin mo ito, aming kapalugdan ng pinakamamahal Pansus at sa aming kapatiran, naghanda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kalagamiting pamasahe sakit. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin ng malulhating tasing bay sambahan. Hallelujah, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhating masamba pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan sa hapong ito at sa undalan ng beloved pastor Willis Rod Almeida. Amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalasatan na sinasaway lahat. Itinatabi mo, demonyo gawa na kayo mga balakid sa pagpupuri. Lumayas kayo sa pangalan ni Skazon in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Pansus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. God bless po, beloved brother George Wabillarus. At tayo po yung magpatuloy mga minamahal sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa diyang kabuti mo, aking Panginoon, kung may
pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Taya't sa purit pagsambay, alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking may tuwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil
ako'y itong lithod nagdurusa. Alipin ang kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan ako pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako litong-litong nagdurusa. Alipin ang kasalanan, problema'y di makayanan. Di lang kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ang law sa aking buhay. Nilibot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinaguhod, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, basahan may iyong pinagbala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ng bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagumot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagumot, minahal. Karapat dapat ka nga sambahin, karapat dapat ka nga purihin. Ang iyong kabanalan at iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy.
napapupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di mahandilan, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Hallelujah, hallelujah. The Lord my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for He's here. The Lord's my refuge, so evil can come to me, dwelling in His secret place. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. He ransomed me, He gave me all authority, power, love, and
a sound mind. Is strong in the Lord, and the power of His might. I will put on His armor and stand. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Surely the angel of the Lord is around me. No cause to fear, my God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Salamat o Ama, na bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong
lalakarin mo ako. Hallelujah. Nang may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, yung hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Salamat o Ama sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Saya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang siyong pagbabalik. Dumating man ang dilim,
sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo babalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating ba ng dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako yung hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako ko lagi ako yung hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalakati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako hawak-hawak na rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako ko laging ako yung hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Saan man ako, ika'y lagi ko kapiling. Iningat at ginagabayan ang lantasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking laramtin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahatan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan
iyahandog maging aking buhay. Turuan mo ako ang lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-dami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinangon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo.
katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangan ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Di karapat-dapat kakukulan ng habang at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagkukulan ng habang at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa
and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is the God, and we are the people of His pasture. In the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture. In the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto Thee will I pray. My voice shall I hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I direct my prayer and to Thee and will look up. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you food for the fountain, who raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you food for the fountain, who raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. If that's the clouds made the rain, from the rain you made the sea, from the sea formed the clouds, give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds. Give us life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan, mag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin.
dapat kang purihin. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot ko'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog ko tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat kang purihin. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog, karapat-dapat kang purihin. Purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in this. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in thee. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down, hallelujah, to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, I just love loving the Lord more than anything
anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a long old friend, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a lot of friends, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. He did enough to let me live. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more night. He did enough to let me live. He did enough to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He did enough to let me live. He did enough to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come forward and shout from the mountaintop, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody on beat, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout from the mountaintop, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost will pour out. It sounded like a roar of the mighty wind, and the Lord every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet who will settle with you, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. Hard and let the wind go in. You never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salinang alpatina, sa tunog ng tambor, naging magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay purihin, purihin sa langit sa lakas na taglay.
trumpeta, awitan sa saloy ng apatira, sa tugtog ng tambor, tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng gitara, awitan sa saloy ng alpatira, sa tugtog ng tambor, tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Hallelujah! Ay bahay ako sa langit, ang nasa atin, kung tayo'y naroon na, gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Nasa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah, magpuri ka Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, nawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala, sama-sama tayo. Puri sa Kanya, sama-sama tayo. Mabuting mangyayari, mayroon pagpapala, sama-sama tayo. Puri sa Kanya, sama-sama tayo. Magkaisa siya, mabuting mangyayari, mayroon pagpapala, sama tayo. Puri sa Kanya, puri sa Kanya, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Katapos natin alayan ng papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng joyful at solemn song, mahal ng aming karapat dapat lang po siya na ating pong siyang awitan na mapurit pagsamba pa sa salamat habang tayo mahininga, may lakas hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Narito po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y lubos ng maluwalhating bumabati sa ating dakilang Diyos na buhay, ang papurit paliwalhati pagsamba. Pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. At ganoon po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. We always cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Ina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganoon din po sa kanilang mga beloved children, sa kanilang mga apo, mga manugang. Pinapabot ko din po ng magandang hapon po, mga minamahal, sa ating
beloved pastoral workers, mga minamahal, magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa webcast viewers po natin sa Facebook live streaming, ganun din po sa YouTube channel, mga minamahal. Sa mga subscriber po sa Facebook live streaming, at saka sa YouTube channel, mga minamahal, sa mga malayong lugar, mga minamahal. Ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, ay sumabay po sa amin, mga minamahal, na magpuri. Makinig po kayo, mga minamahal, sa mga buhay na patuloy ng mga papuring awit, mga minamahal. Hanggang sa matapos po, mga minamahal, upang kayo po magkaroon ng pananampalataya at yung mga kahilingan nyo po, mga minamahal, ay pagkakaloob ng ating pinakamamahal. Kung mayroon po kayong problema, sa mga nyo sa buhay, sa mga karamdaman, mga gusto nyo magbago ang inyong buhay, bakla kayo tumboy, mga minamahal, dito po binabago ang bakla tumboy, mga rebelde, mga NP, binabago po, mga drug addict po, mga minamahal, lahat ng karamdaman po, lahat ng problema dito po sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat po mga minamahal, binibigyan kalutasan ng ating pinakamamahal sa pangunang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa ating mga kapatid na pinagpala na magpapatuto po, mga minamahal, bali maigsi po yung oras natin, mga minamahal, bali nasa minimum po tayo ng 5 minutes, maximum po yung 7 minutes, mga minamahal, direct to the point na lang po, mga minamahal. Dahil maiksi po talaga ang oras natin. Kaya po mga minamahal, aking pinaghahanda po ang 4 na kapatid natin pinagpala na magpatutuo sa buhay na sa kahabagan mga dakilang kamangha-mangha na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay. Una po mga minamahal, maganda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Ching Garcia. Ang pangatlo po mga minamahal, ating beloved brother Samuel Villaros, at ang huling magbabahagi po ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Bale, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Ching Garcia po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapapot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatiran, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain at sariwain ang mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito po sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya pong unang nasib po sa aming sambayan noon, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po di pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Andiyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalo na pagka mga ganitong mga bakasyon po, minamahal. Andiyan yung mga bisyo ng araw, minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga hindi kaaya-ayang lugar, minamahal. Pagpunta po sa mga kasihan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, dito po ako binago po ng ating pinakamahal praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Andiyan din, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na noon po, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari sa aking buhay, minamahal.
insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Sa aking pong pagsundo dito sa ating balnagain, sa aking mahal asawa noon, minamahal, na noon po, minamahal, ako'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balnagain nung taon na yun, minamahal. Andiyan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal, nung kami po huminto dyan sa labas sa drive po, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon na mayroon pong nagpapatnubay sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. At bawat alis po sa ating tahanan po, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Na andyan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang Praise the tinamaan Lord. sa aming sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa paggabay niya sa amin sa araw at gabi, minamahal. Amen, praise the Andyan Lord. din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon na sa aking pagtatrabaho, minamahal, sa bukid, minamahal. Andyan, minamahal, na bagamat pagminsan po, minamahal, naabot po ng ulan, minamahal, andyan ang paggabay niya po sa aking katawan, minamahal. Ako'y pinag-iingatan din po, minamahal. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa pinansyal, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sino man na kay Kristo, siya bagong nilalang. Lahat ng mga bagay ay nagsilipas na, narito pa ang bago. Any man being Christ is a new creature. Behold, all things pass away. And now, He is become new, mga minamahal. Lahat po, mga minamahal, dito po, mga minamahal, totoo po, nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, doon po sa may mga problema, mga minamahal, kahit sa anong bagay, mga minamahal, sa anong panig ka man, mga minamahal, na nangyari sa mundong ito. Ang tanging makapagbabago po lang talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat salita ng Diyos may kapangyarihan. Pag ikaw ay naglingkod sa tunay na buhay na Diyos, mga minamahal, kung anong uri kang pagkatao, ka na inululuwa, mga minamahal, ng lipunan, mga minamahal, napakarumi mo na, mga minamahal mo. Ang Diyos hindi po nagtatangi dito, mga minamahal. Pag lumapit ka dito, mga minamahal, lilinisin ka niya, babaguhin ka niya, babanalin ka niya, aarihin ka niyang tunay na anak, mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, pinagpala po, nakakilala, sabi niya, ang kanyang mga bisyo, nung siya naglingkod sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal, siya po, mga minamahal, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-iingat din po, mga minahal, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, iningatan po doon sa kanyang kakarnapin na motor, mga minamahal. Yung po tinatangkilik talaga natin, iingatan po ng ating pinakamamahal na maging lalo-lalo na po sa atin, saan tayo gumawi, mga minamahal, saan tayo pumaron, naroon lagi nakatuon ang mata ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya tayo iwanan, hindi niya tayo pababayaan. Salita po na mahal na Panginoon yan sa atin, mga minamahal. Kaya wala pong dahilan upang tayo manginat manlupaypay, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. So sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, nangako na pag-utusan daw natin siya. Pero niyo po, pag-uutusan natin siya, mga minamahal, siya yung maglilingkod sa ating Diyos na likha ng langit at ng lupa, mga minamahal. Kaya napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Ching Garcia, mga minamahal.
Sundan po siya ng ating beloved Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord po. Ako, ang pinakamataas na papurit pa sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. aking po ipinapaabot ang dubling paggalang po sa ating minamahal na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, at ganun din po ating inaalala ang turo't aral po ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako po bumabati sa inyo ng magandang hapon na po sa inyong mga kapatiran, sa ating mga beloved workers. Hallelujah. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa mga oras na ito sapagkat Praise the muli ko Lord. po siyang pasalamatan, maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinupurit ko, pinasasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na ipinagkaloob sa akin. Amen. Praise Nung the ako'y Lord. nagkasakit, ako po'y natrangkaso nung mga kasagsagan po ng COVID. Hallelujah. Nandyan din po ang sintomas ng COVID sa akin. Hallelujah. Ngunit sa pag-aayuno at stay sa pastoral house, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Ganon din po aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung ipinanganak ko po ang aking pangalawang anak, hallelujah, nandyan po ako'y nabinat, mga minamahal, di ako makapagsalita, aking mga katawan ay namaga, hallelujah, pati maging aking mata hindi ko maimulat, hallelujah. Ngunit ako po'y nagsumamo at nagsisi sa aking mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Instant po ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. Hesus. Praise the At Lord. pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpasa po ng aking mahal na anak sa board exam po niya sa pagka-teacher po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the At Lord. pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat ng hallelujah, pangailangan ng aking mga anak sa kanilang pag-aaral, hallelujah, ay pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa wisdom, knowledge, at understanding ang ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga anak, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw na pag-iingat niya rin po sa aking mga anak at sa aking mahal na asawa sa dako ng ibang bansa, hallelujah, maging sa aking mga mahal sa buhay, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dalawa po ang aking labons na nagpabautismo, hallelujah, nakadalo po sila sa banal na gawain, nakasama na rin po namin sila, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At Praise the Lord. umaasa rin po Hallelujah. ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lahat ng aking mga mahal sa buhay tatawagin upang sila Amen. aming Praise the makasama, Lord. Thank you so magkapiling sa much, paglilingkod, Jesus. hallelujah. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin muli ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos. Alam niyo po, pangako po na mahal na Panginoon yan, yung patutuo niya po, ikaw at ang buong sambay na ay maliligtas, mga minamahal. Kung nasa katotohanan ka po talaga, mga minakumplito po, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, kabaga ng malapit na magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagkaroon po siya ng sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Yung pangako na mahal na Panginoon na tayo pagagalingin sa lahat ng anumang uri ng mga salot o anumang karamdaman, papagalingin tayo ng ating pinakamamahal na paiingatan, mga minamahal. Kaya po, hindi tayo dapat mangamba sa COVID-19, mga minamahal, sapagkat salita ng Diyos, nangako siya, matutupad yun. Hindi pwede magsinungaling ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat kung magiging sinungaling mahal na Panginoon, isa siguro wala po sa atin dito, mga minamahal. Kaya po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos na lumikha ng langit at lupa. Napakabuti, napakabait niya. Lagi niyang ginaganap sa atin, mga minamahal, ang kanyang pangako, mga minamahal. Kung may karamdaman tayo, ating mahal na kapatid, nagkaroon ng karamdaman ng sintomas COVID-19, sa panalangin ng ating beloved, Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, tayo, siya po'y pinagaling, tayo po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal kumplito, mga minamahal kahit sa manlupalad yung mga mahal mo sa buhay, niingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat God is everywhere. Kahit saan po siyang lupalop, naroon po siya, mga minamahal, walang hindi niya nalalaman, lalong-lalo na po sa atin, mga minamahal, mga loved natin na sa malayo. Mga minamahal, yung pagsusumikap natin dito, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi tayo dinggin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Samuel Villaros po mga minamahal. At ang muling magbabahagi po ang ating beloved Sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na purihin kamahal na praise the Lord. Praise the Lord po sa inyong lahat mga namahal, ang pinakamas na papuri, paglulalhati at pagdakila, pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, at ating pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po natin beloved assistant pastor Lina si Almeida. Praise God. Akin po pagbati sa lahat po nating minamahal na manggagawa. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter. Praise God. Ako po sana palubos na nagpupuri ng pasalamat sa Malapinon. Praise God. Dahil nandiyan po lagi yung mga pagpapalang ipinagkakalob nating pinakamamalaping sa amin na tunay na ating Malapinon, ating great provider. Tunay na nandiyan po dumarating yung mga pagkakataon na nagkakaroon tayo ng problema sa pinansyal, ngunit ang Malapinon ng himala na nagpo-provide na humihingi po siya ng mga ibang tao upang ipaabot ang kanyang mga pagpapala sa amin. Praise God. Amen. Praise the Lord. At ako rin pinagpupuri ng pasalamat sa Malapinon sa kalakasan na lubos na ipinagkakalob sa amin. Nandiyan na bagaman kami dapuan ng trangkaso sa aking buong sambayan. Andyan po yung agarang kagalingan na ipinagkakalob ng ating Amen. pinakamamalaking Praise the Jesus. Lord. Sa unat dalangin natin, beloved pastor, praise God. At ako rin po yung nagpupuri nagpasalamat sa Malapinon Jesus, praise God, dahil andyan po yung pag-ingat ng Malapinon sa aking pagmamaniho, mga minamahal. Andyan po yung talagang hindi natin maiwasan yung mga reckless na driver na biglang nalang sumusulpot, praise God. Andyan yung minsan padalo ako ng overnight, mga minamahal. Ako yung nasa isang one-way po na dahan, mga minamahal. Andyan po na biglang may sumulpot sa aking harapan. At talagang pagiwang-giwang ito na napakabilis po, mga minamahal. Talagang magbabanggaan na po kami. At wala na akong sa kabingkulaan ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko dahil ako'y nagulat. Andyan yung sumigaw ako ng malakas na hallelujah sa ating pinakamamalapang Jesus. At ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Amen. ng Jesus. Praise the Lord. Kahit ang pinakamataas na papuri, paluhati at pagdakilay sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po itong ating mahal na kapatid, nasib po palagi ko ito sa Bonifacio. Mayroon po siyang problema sa kanyang physical na pangatawan. Nagkaroon po siya ng ulcer po yan, peptic ulcer na tinatawag po mga minamahal. Hindi po mapagaling ito ng doktor mga minamahal. Ngunit nung siya po mga minamahal nakakilala sa pamamagitan ng ministeryo ito doon po sa Bonifacio, yun siya po tumanggap nagpabautismo mga minamahal. Yun po yung naging dahilan mga minamahal upang siya magpatuloy mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po lubosang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, malusog at malakas ang pangatawan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pinamahal na Panginoon, tumawag ka sa akin, magpapakita ako ng mga bagay, dakilang bagay, hindi mo malalaman. Kaya yung mga bagay, pagdating po ng mga disgrasya, mga minamahal, nag-uutos po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sinabi niya, mga minamahal, na tumawag po tayo sa Kanya, mga minamahal, magpapakita po siya ng mga bagay na hindi po natin, mga dakilang bagay na hindi po natin mga halaman, yung imposibleng mga bagay ang makakagawa lang po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po yung pag-iingat niya sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal, doon po sa ibayong dagat, mga minamahal, dahil doon din po mga minamahal ang pinagtatrabaho ng kanyang asawa po bilang domestic helper po. Mga nagkaroon po sila ng COVID, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong ating mahal na kapatid na nagtatrabaho po dun sa kanyang employer. Hindi po siya mga minamahal. Iningatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya naawa, mga minamahal.
Yan po yung ginagawa ng ating pinakamamahal na mga galakto talaga tayo sa mga dakilang bagay. Pagmamahal na mahal ang Panginoon sa ating pag-iingat niya na hindi natin malirip sa ating buhay, mga mina. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang huli magbabahagi ating beloved Sister Irene Serban po, mga minamahal. Praise the Lord po. Purihin po ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dubling paggalang po at pagbati sa ating pong pinamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganun din po sa mga di malilimutang aral turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, as inyo rin po mga minamahal. Ako po bumabati po ng magandang hapon po sa ating lahat mga minamahal. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po andyan po na napakagulo po ng aming pamumuhay. Wala po kami peace of mind, mga minamahal. Sa murang edad, mga minamahal, andyan po na kami po nagkaroon ng matinding takot sa aming pong beloved na Ama, mga minamahal. Dahil talaga pong, kung siya pag-uwi po yan, andyan po na siya po'y lasing na lasing, mga minamahal. Andyan po na kami po yung nagtatago sa ilalim po ng papag o sa amin pong mga kapitbahay. At pagtulog na po sila, mga minamahal, dyan na lang po kami uuwi, lalabas at kumakain, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na kami din po yung sakitin, mga minamahal. Subalit po nung kami po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na kami po yung pinagkalubuan ng peace of mind, mga minamahal. At Praise the Lord. unti-unti pong binago na ating pinakamamahal na Jesus ang aming pong beloved na Ama. Diyan po mga minamahal na diyan po na bagamat po dumadalo po kami mga minamahal at nagkaroon na po kami ng sari-sariling pamilya. Andiyan po ng aming pong Ama, hindi po sa pagpapababa po sa kanila. Andiyan po na sila pa rin po mga minamahal noon po ay talaga pong umiinom pa rin po ng alak. Subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po nananampalataya, hindi nagsawa sa panalangin sa Kanya, mga minamahal, at nababaguhin po ang aming pong beloved na Ama. Diyan po na isang araw po mga minamahal, andyan po na sila po nagkaroon ng matinding karamdaman, mga minamahal, sila po nakaramdam ng sakit, pananakit sa dibdib, mga minamahal. Andyan po na sila po sinugod na po namin dyan sa Elguera po, mga minamahal. Diyan po na sinabi po ng doktor na kailangan po silang i-confine. Subalit, pinaisip po ng ating pong pinakamamahal na Jesus na sila po'y mag-stayin po dito sa pastoral. Andiyan po mga minamahal, sila po yung nag-stayin, nag-alin ng ayuno. Andiyan po na sila po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa murang edad din po, ipinakita po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang himala sa akin, mga minamahal, dahil diyan po na magna 9 years old po ako noon, mga minamahal, nung kami po naglalaro po ng aking mga pinsan. Nandiyan po na, di ko po napansin na nasagi ko po pala, mga minamahal, na apakan ko po ang basag na salamin. Diyan po na aking pong hinalaki sa kanang paan. Diyan po na talaga pong grabe pong tulo ng dugo, mga minamahal. Andyan po na kami po pumunta, sinugod po dyan ako po sinugod po na aking mga magulang dyan po sa PPH, mga minamahal. Andyan po habang nasa daan po kami, sinabihan po ako ng aking pong beloved na ina, kami po'y manalangin, mga minamahal. Andyan po na ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na humingi ng kapatawaran, andyan po na instant mo na tumigil po yung pagdurugo po ng aking paa, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang man po yan, mga minamahal, nung ako po'y 4th year high school. January po nun, mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon ng matinding karamdaman, naging on and off pong aking lagnat, mga minamahal. Andyan po na hindi po ako makatayo ng maayos dahil nagsusuka po ako ng ihina. Andyan po na ang ihi ko na rin po, mga minamahal, ay kulay coke na po ito, mga minamahal, yung coke po na soft drink. Ganyan po ang aking nilalabas na aking pong ihi, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, bagamat hindi po ako nagpa-check up o nag-take po ng gamot sa mga oras na yon. Andyan po kami lamang po'y nanalangin, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako bilubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat po
tayo po dumaraan po sa pandemic po na ito, kami, mga minamahal, dyan po na napakabuti na ating pinakamamahal na pa Jesus dahil talaga pong siya po ang ating pong great provider, mga minamahal. Praise the Lord. Dahil bagaman nawalan po ng trabaho ang aking asawa, andyan po, hindi po pinaramdam ng ating pinakamamahal na pa Jesus na ang kahirapan po sa amin, mga minamahal, andyan po na kami po pinagkalooban ng munting pagkakakitaan, munting negosyo po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagluwat, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. God bless sa ating mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po ang buhay ng mga minamahal ng magulong pamilya, mga minamahal. Alam po, pinakamasalimot po sa buhay ng tao yan, mga minamahal. Yun po yung nung tayo na sarili, yun po, ganyan po yung buhay natin, mga minamahal. Alam, parang asot po sa araw-araw, gulo po yan, mga minamahal. Andun yung mga karamdaman, mga minamahal, karamdaman na nagpapahirap sa atin, yung kaguluhan ng buhay natin. Wala nang, kung titignan mo, mga minamahal, wala na pong kabuluhan yung buhay natin, mga minamahal. Talaga pong depressed po tayo sa kaguluhan na yan. Nung nasumpungan ng ating mahal na kapatid, ang ating mahal na Panginoon sa katotohanan, mga minamahal, ang Diyos ng kapayapaan, mga minamahal, walang ibang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pangako niya, mga minamahal, ay bibigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso at nakamtan po ng ating mahal na kapatid. Yung kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, problema nila dahil nasa loob nga po tayo ng sumpa. Mga minamahal, kaya ang dami po nating karamdaman, walang Diyos na ating tinatawagan na nagpapagaling ng ating karamdaman. Sapagkat yung ginagawa po natin noon, mga minamahal, hindi po ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mayroon nga po itong banal na kasulatan upang saliksikin natin ang katotohanan. Ang kakatotohanan magpapalaya po sa atin, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, na hanapin po natin yung katotohanan upang tayo mapalaya sa mga problema karamdaman natin, mga minamahal. Sa ating yung mga nasib noong nakaraan, mga minamahal, magpatuloy po kayo, mga minamahal, sapagkat mayroon po kasing instant na kagalingan ng karamdaman, mayroon po yung gradual, mga minamahal. Kailangan magpatuloy kayo na magpatuloy, mga minamahal, sapagkat nalalaman namin kayo, pumunta po kayo rito, mga minamahal, kinabagan kayo, tinawag kayo ng mahal na Panginoon. Dahil sa inyong mga karamdaman, mga minamahal, ngayon, kailangan po ninyo magpatuloy, mga minamahal. Kapag tinahanap ng mahal na Panginoon, mga minamahal na kayo po, mga minamahal na karinig ng magandang balita, mga minamahal, bumalik po kayo, mga minamahal, upang makantan nyo po, mga minamahal, yung kagalingan ng inyong karamdaman, yung mga problema, pagbabago ng buhay, higit sa lahat, magmamana kayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa mga viewers po natin sa ibayong dagat, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan sa Daniel 12:4, mga minamahal, lalago ang kalaman ng tao, mga bago darating yung kawakasan. Kaya itong gawain na ito, mga minamahal, sa lupalo ko, nasaan man kayo, mga minamahal, nasa liblib na lugar, hindi po kayo maabot ng aming gawain dito. Sa pamamagitan po ng sinalita ng mahal na Panginoon na lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal, sa pamamagitan po ng gadget nyo, mga minamahal. Diyan sa ibayong dagat, mga minamahal, sa pamamagitan ng gadget nyo, mga minamahal, matunghayan nyo itong banal na gawain na ito, mga minamahal, yung mga problema sa rin karamdaman ninyo, pagagalingin kayo ng mahal na Panginoon, sapagkat nung wala po Facebook live streaming dito, mga minamahal, sa pamamagitan po ng TV screen, kami po'y gumagaling, mga minamahal, sa panahon ng panalangin na aming beloved Honorable Pastor, sabi niya, ipapatong namin ang aming kamay, sa TV screen kami magsisigaling. Ganun din po sa inyo, mga minamahal, sa may mga gadget po, mga cellphone, mga minamahal. Ganun yun po ang gawain ninyo, mga minamahal. Kahit tunghayan nyo po at makikita nyo po totoo ang buhay dito, nagpapagaling ng karamdaman. Ano man yung problema, panalangin ninyo, mga minamahal, makikita nyo ang liwanag sa totoong buhay na Diyos. Lahat ipagkakalob ng mahal na Panginoon yan. Kaya po, mga minamahal, mapalad po kayo, mga bisita pa, magpatuloy po kayo, yung mga tinawag ng mahal na Panginoon sa Thanksgiving, mga minamahal. Ganun din po sa anniversary, mga minamahal. Magpatuloy po kayo, mga minamahal, upang mapatutuhanan ninyo, mga minamahal, na tutuhan yung Diyos at buhay dito. Mga minamahal, kung hindi kayo magpapatuloy, kayo din po ang kawawa, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na nagpapatibay po sa atin. Sabi ng mahal na ihayag po natin sa buong mundo, sa lahat ng tao, mga minamahal, ng mga dakilang tanda himala upang sila din po ay pagpalay, makakilala sa Diyos na buhay at upang sila din po ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Narito na po tayo mga minamahal sa paboring awit po ng ating beloved. Mga awit, mga minamahal. Bago po tayo umawit po tayo, mga minamahal, tumayo po tayo mga minamahal. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi maluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi maluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Combined Youth and Single Choir. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Who
Yes, our Heavenly Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, our name is Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, panandalian tayong dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamalang Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Hallelujah. Humingi tayo ng kapatawaran sa lahat na ating mga pagsalas upang patuloy na makakilos sa banal na presensya na ating pinakamamalabayan sa ating kalangitan. Let us all pray. Dakilang Diyos sa mapana, makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo yung pinakamamala Panginoon. Narito po mga Panginoon ang iyong mga nagsusubak. Humingi ng kahabagan mo malaminsanan pa. Inuwang idaloy ng masagarang iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kalangitan. Huwag mo na magtignan aming mga karumihang ito, kundi aming pusong taos pusong nagsisisi sa mga oras ito, mahal Panginoon. Sa pagkalan ng panalangin ng iyong taong nilagisan. Hallelujah, hallelujah. Mahal Panginoon, kabagan mo pa bawat isa sa matamis at makamayroong pangalan mo, mahal Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
broken heart. Just raise your hands and say, oh Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He, and that is within me. You can praise the hurt away. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb and by the words of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, oh Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Oh, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Diyos. Habang patuloy pang kumikilos sa banal na presensya natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy pa natin awitan. Falls apart. Natin nakila Diyos. Hallelujah. Praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, oh Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the
will just praise His name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang sapat na katagan na ating bumabanggit para maipaabot po natin ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong malilikha, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Amen? At ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, napakalaking pagpapala sa bawat isa sa atin. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbigay ng ating pong maikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ang ating pong napakabait na Ama sa langit, the source of all blessings that we're enjoying right now. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Mahina. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord with all our might. Yun po naman talagang inaasan sa atin ng mga Panginoon. Hindi man talagang karamihan ng ating pong bilang, mga minamahal ko, pero kapag ang mga anak ng Diyos ay talagang buong puso't kaluluwa, buong lakas, amen? Ay, hindi tayo magkakarinigan, mga minamahal ko, sa lugar na ito. Ang dobleng paggalang na may laki pa pagmamahal ay akin pong ibinagkakaloob sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating beloved Mama Dira, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak. Amen? Na sila po ang katuwang, ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang nangunguna, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong banal na gawain at kasama ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Sa kanila pong lahat, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po, aking po mga beloved brethren, mga minamahal mga kapatid sa mga Panginoon, at sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na patuloy na umaantabay, magandang hapon po ang ay pong ipinapaabot via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Ang sabi dito, mga minamahal ko, ang Panginoon ay hindi po nalulugod kapag ang ating inuuna at hinahanap ay ang pagpapala kaysa siya na nagpapala sa atin. When we seek first the blessing and not the blesser. Amen? Sapagkat God is a jealous God. Amen? Ayaw niya ng ating pong atensyon, ang ating pong, kumbaga mga minamahal ko, enerhiya ay ma-channel doon sa pagpapala kaysa siya na nagbibigay ng pagpapala. So kapag mga minamahal ko, hallelujah, ganun po ang ating mga minamahal ko way of thinking. Hindi siya nalulugod. Meron po ritong talata sa aklat ng Juan, kabanatang 6, ang talata ay 26 hanggang 27. Na kung ating pong babalik tanawin, bakit nasabi ng mga Panginoon ng mga talatang ito, mga minamahal ko, ito po ay a little backgrounder, ika nga. Just right after the feeding of that 5,000 men. Nung ito po, mga minamahal ko, pagkatapos na mapakain ng mga Panginoon, ang mahigit 5,000 kalalakihan, sapagkat hindi na nga po isinama yung mga kababaihan, pati na yung mga bata, nakaray-karay po nila. Amen? Alam po natin, mga minamahal ko, yung tagpong yun, mga minamahal ko, na kung saan, ang sabi nga ng mga apostoles na mahal ng Panginoon, malapay nang pauwiin mo na sila. Itong crowd na ito na ang dami-dami, sapagkat wala naman tayong ipapakain sa kanila. Wala tayong mabilihan na mga bakeries na pagkain para mapakain yung 5,000 men, mga minamahal ko.
Talagang grabe po yun, mga minamahal ko. Amen? Kung dito nga talagang nagkandara pa, mga minamahal ko, ang ating mga beloved adults choir, nung napakarami nating bisita, mga minamahal, halos ang sabi nga ng ilan, hindi maubos-ubos ang pila. Gaano pa kaya? Yung 5,000 kalalakihan, hindi pa kasama yung mga bata at mga kababaihan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, basahin natin. Sapagkat ang sabi nga ng Panginoon, bakit kayo nagbalik? Ano ang pakay ninyo? Anong layunin nyo? Pero talasas nga ng Panginoon ang nasa kalooban ng mga tao. Bumalik sila, hindi dahil nakita nila ang himala na ginawa ng Panginoon na minultiply niya yung 2 isda at 5 piraso ng tinapay para magkasya doon sa 5,000 kalalakihan. Pero mga minamahal ko, ang hinahanap ng tao ay ang malalamnan ulit ang kanila pong mga tiyan. Kaya nga medyo hindi nalugod ang Panginoon sapagkat talastas niya anong pakay ng mga tao, bakit sila nangagbalik. Ang sabi rito mga minamahal ko, hallelujah, talatang 26 ng kabanatang 6 ng 1, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap, hindi dahil sa nakitang mga tanda, kundi dahil sa kayo'y nagsikain ng tinapay at kayo'y nangabusog. 27, magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatwid bagay ang Diyos. Pero los buenos, pero may obserbasyon, bakit kakaunti ang bilang ng mga anak ng Diyos ngayong Miyerkules? Ang sabi ng isang elder, baka naman brother, hindi ito mga minamahal ko talagang jumping into conclusion. Baka nanatili sila sa bahay sabagat nag-aantay ng mga sobre na may lamang ayuda na. Pero actually po mga minamahal ko, pambibili po ng boto yun, hindi po ayuda. Talamak na talaga. It's a reality na talagang laganap po ang vote buying. Amen? Talagang, that's the ugly truth, mga minamahal ko na talagang keeps on staring at us. Na talagang yung sistema natin dito sa Pilipinas, mga minamahal ko, talagang, amen? Only the moneyed few. Ika nga, mga minamahal ko, ang nakakakuha ng mga posisyon sapagkat sila nga ang may pera. At ang mga botantes naman, mga minamahal ko, talagang naghahanap. Amen? Amen? Ng pera at handang ipagbili ang kanilang sagradong boto dahil sa kakaunting halaga. So ipinaliwanag sa atin ng Sunday, mga minamahal ko, hallelujah, na ang patungkol doon sa tamang pagpili ng mga leader na mga minamahal ko, mamamahala sa atin for the next 3 years, for the next 6 years. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, ako'y inyong hinahanap, hindi sa dahil ako'y nagpakita ng himala. Dahil hindi doon sa kayo'y naniwala sa aking ginawa, kundi naghanap na naman kayo ng malalamnan yung inyong mga tiyan dahil doon sa tinapay na inyong kinain. So masakit po yun, mga minamahal. Amen? Yan nga mga minamahal ko, yes, importante ang blessing, pero mas lalong importante yung blesser. Kasi siya ang source. Kung ikaw na matalino, mga minamahal ko, hallelujah, doon ka na sa source. Amen? Para ang blessing mo, much, much, much more. Umaapaw, siksik, at liglig. Palakpakan po natin mong pinakamama na Panginoon. Unahin mong palugnan ang nagpapala kaysa yung mga minamahal ko, hinahabol mo, hinahanap mo yung pagpapala, mga minamahal ko na ibibigay ng tao, which is very limited. Alam mo natin mga minamahal ko, amen? Hindi mariresolba ng isang kandidato, ng isang politician, ang problema ng Pilipinas na mag-isa. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, unahin natin na hanapin ang nagpapala, the blesser, more than the blessing.
Amen? Amen? We get to the source. Mga minamahal ko, para talagang we abound. Ang sabi nga, mga minamahal ko, unahin yung palugdan. Yung mga minamahal ko, hallelujah, siyang pinagbubukalan ng mga minamahal ko na ng lahat ng klaseng pagpapala. Kanino ba tayo hihingi ng kalusugan, kalakasan? Sa politiko ba o sa mahal na Panginoon? Saan mga minamahal? Kanina sa mahal na Panginoon, siyempre. Amen? Paano mamumultiply yung ating pong mga material na pagpapala para meron tayong pagkukuhanan ng ating kabubuhay? Sa mahal na Panginoon din. Siya na ang pinagbumulan ng lahat at higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Amen? Na yung tinatarget po natin mga minamahal ko na meron tayong kaligtasan at buhay na walang hanggan. Masakit yung kamay. Amen? Siyempre, mga minamahal ko, kung tao, umasa ka sa tao, limitado. At maaari ka pang, mga minamahal ko, maloko. O mga minamahal ko, mapako ang kanilang pangako. Pero kapag ka inuna mo ang mahal na Panginoon, ay talaga mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat ng iyong mga pangangailangan ay pawag idaragdag na lamang. Amen? Kaya nga sinabi, hindi lamang sa tinapay na literal na bubuhayan ng tao. Matthew chapter 4 verse 4, amen? Kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng mahal na Panginoon. Unahin talaga ang blesser kaysa blessing para mga minamaayos. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, sa bahaging ito, talagang ang mga wise Christians, mga minamahal ko, hindi lamang doon sa 20% na minimum. Gusto nilang palugdan yung blesser, yung nagpapala, ang source, mga minamahal ko, more than the minimum, mga minamahal ko, para talagang mapabilib po natin ang mahal na Panginoon. Pagka napabilib po natin ang mahal na Panginoon, baka yung unang plano niyang times 10, gawin niyang times 100. Amen? Napabilib mo kasi. Napahanga mo. Amen? Alam mo naman, kapag ka ang tao nga, yung daddy mo, mga minamahal ko, na-impress sa'yo. Ay, magandang yung ginagawa. Good works. Job well done. Talagang hindi ka pasaway. Amen? Ay, bonus ang ibibigay sa'yo. Di po ba mga minamahal ko, pag naglambing tayo at talagang dapat naman tayong biyayaan ng ating mga magulang, di ba mas sobra? More than what we expected. Gaano pa kaya ang ating pong espiritu, ang ating pong Ama sa langit? Amen? Na Kanya namang mga minamahal kontrolado ang lahat ng bagay. Mayaman, napakayaman ang ating pong Ama. Amen? Silver and gold is mine, saith the Lord. Kaya mga minamahal, maglambing na lang tayo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, laksa-laksa, siksik-liglig at umaapaw ang ating pong mga pagpapala. Purihin natin yung pinakamamalam. Yun ang talagang nasa ayos. Hindi yung inuuna natin, mga minamahal ko, talagang, hindi mo na ako dadalo, Brother Noel, kasi baka ma-miss out ako ng politiko, kakatok sa bahay mamaya, may daladalang sobre. Ay, walang tao, na-miss ko yung pagpapala. Amen? Ang pagpapala, kung para sa iyo yan, mahal na kapatid, kahit dahil inuna mo ang mahal na Panginoon, amen? O nga, may 500 na sobre, mga minamahal ko, pero kapag ka napalugdan mo ang mahal na Panginoon, baka yung 500 maging 2,000, maging 5,000. Saan ka pa? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, minsan ang tao, mga sigurista masyado. Amen? Tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko yung sigurista na talagang, kumbaga mga minamahal ko, hallelujah, parang walang pananampalataya. He is the source. Amen? Kaya niyang gawin ng lahat. Amen? Baka nakakalimutan natin, mga minamahal ko. Kung tutusin, mga minamahal ko, talagang walang imposible sa mahal na Panginoon. O minsan mga minamahal ko, medyo nasisilaw tayo doon sa mga kakarampot na halaga. Talagang ang sabi nga ng ating pong beloved OP ng mga minamahal ko nung kausap mo sila. Amen? Nag-aaway-away ang mga anak ng Diyos sa mga kakarampot na barya.
Samantalang ang kayang ibigay ng mahal na Panginoon, laksa-laksang pagpapala. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong natanggap na mga pagpapala. Amen? Galing sa ating pong mga loved ones na nasa abroad, patuloy ang kanila pong remittances. Amen? Yung mga negosyo natin, mga minamahal ko, patuloy na pinagpapala ng mahal na Panginoon. Talagang kahit papano, may kinikita, meron pa rin tayong mga trabaho. Amen? Yung ating pong mga hayupan, mga minamahal ko, pinalulusog ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Meron tayong dapat ibigay sa mahal na Panginoon, sa kanyang banal na gawain. Amen? Alam na po natin yan, mga minamahal ko. Sa bawat halaga, amen? 20% ang minimum, sa 1,000, 200, sa 10,000, 2,000, sa 50,000, 10,000, sa 100,000, 200,000, sa 1,000,000 ay 200,000. Amen. Amen. 20% pa lamang po yung aking nabanggit. So doon sa 80%, pwede ba tayong magdagdag doon sa ating po mga love offerings, mga minamahal ko. Depende sa atin, mga minamahal ko. Hallelujah. Alam na po natin yan, mga minamahal ko, na talagang ang pagkakaloob sa mahal na Panginoon, hallelujah, ay nakahalin tulad sa pagtatanim. Magtanim tayo ng magtanim, magbigay tayo ng magbigay. Pasasaan ba't, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo naman po, mga minamahal ko, hallelujah, ang aani. Balang araw. Amen? Hindi man sa ngayon, mga minamahal ko, pero walang nawawaglit sa mata ng mahal na Panginoon. Baka akala natin, mga minamahal ko, nagbigay ako, Brother Noel, nung isang araw. Ang gusto ko, parang sili na talagang pagkakagat mo, maanghang ka agad. Hindi naman, mga minamahal ko, amen? In the right time. Amen? Amen? Sa tamang panahon, sapagkat hindi naman nalilate ang mahal na Panginoon. Antayin natin. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ipanalangin yung ating pong pagkakaloob, at ito po ay masaganang basbasan ng ating mapagbiyayang Diyos. Narito po ating pong beloved elder, beloved brother Saldi B. Guzman, or man, hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayong minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na si Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, upang kami mahal na makapanumbalik at pagpalain, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ito, mahal na Panginoon, ang iyong pangako, mahal na pansalatan yung mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Isa sa iyong pangako, mahal na Panginoon, buksan mo isang dungawan sa langit, yung hulog isang pagpapala, na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig, at umaapaw, mahal na Panginoon, sasawayin mo lahat, yung ori na mananakmal sa aming buhay. Nagtatakip ng maraming kasalanan, yung mga anak, mahal na Panginoon. Kapagkat nagagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa panunumbalik, pamamalakayan ng kaluwas huling araw na ito, higit sa lahat, ang pangako mong kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Kaya patuloy mong kasapin yung mga anak, mahal na Panginoon, na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon, tanan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, upang lahat na yung pinangako'y makamtanan lahat yung mga anak hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, gagawin mo ulo hindi buntot ang lahat ng tinatangkilik na kaloob mo sa iyong mga nagtrabaho, ayupan man, pananim, lahat ng uri niyang pinagkikitaan, maging mahipo ng kamay ng iyong mga kamay. Mahal na pangako mo na pagpapalain, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po yung mga anak, mahal na Panginoon, na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Nang ibig mo ang lahat, mahal na Panginoon, makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon, at sa iyong banal na pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, ilulod sa iyong banal na pangalan, at sambahin ka ng lahat ng tao, mahal na Panginoon, sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon.
At tunay nga, mahal na Panginoon, na mananahan sa mundong ito, mahal na Panginoon, ang kapayapaan, ang kasaganaan, mahal na Panginoon, higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Lubos mong pagpalain ng yugtong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin na aming minamahal, ginagalang Beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Alminas. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon. ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo po idaglian ng tamayo. Alerto na po mga minamahal ko, hallelujah. At narito po ating pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved co-elder Noela Braganza. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin upang tayo po ay samahan at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aming pinapaabot, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoon, sa taglay naming kalusugan, kalakasan hanggang sa mga oras na ito, Panginoon. Salamat sa mga naunang yugto, bahagi ng aming pananambahan, sa mga papuring awit, na inawit ng mga awit, O Diyos, sa mga buhay at pinagpalang patotoo. At higit sa lahat, aming naramdaman ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan na kung saan ito ay aming tagumpay at kagalakan sa aming buhay. Salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita.
At bago ang lahat, kami po ay naninukluhod sa iyong banal na harapan, humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang, pagsalangsang sa iyong kalooban, lalo na ang iyong abang lingkod. Patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. Hallelujah, hallelujah. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, samahan mo kami, Panginoong Isus, sa pag-aral ng iyong salita. Ipaunawa ang iyong salita sa bawat isa sa amin. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ilagay mo lamang ang iyong salita sa iyong mga labi upang ang aming mapakinggan ay iyong salita, Panginoon. Gamitin mo lamang ang iyong lingkod ung daluyan ng iyong salita, daluyan ng Ebanghelyo ng kaligtasan, at aming pinapalayas ang lahat ng gawa ng kaaway, ang belief in doubt, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ay ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children. And we always cherish and blessed teaching of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at isang mapagpalang hapon din sa ating mga minamahal na beloved elders na ating kasama, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, at tayo ay mainam na pakinggan ang mensahe ng ating dakilang Diyos, na ito ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa bawat isa sa atin. Amen. Ating buksan ang ating Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng John chapter 15 verse 11. Ang sabi nga po dito, "These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full." Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang ang aking kagalakan ay mapa sa inyo, at upang ang inyong kagalakan ay malubos. Purihin ang dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita, na dito sa ating nabasa, mga minamahal, na nais ng ating dakilang Diyos na yung kanyang naranasan na joy, naranasan na kagalakan ay maranasan ng bawat isa sa atin. Amen. So dito sa ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bibigyan po natin ng titulo na Biblical Ways to Increase Your Joy. Amen. Kung yung mga i-refresh yung ating mga napag-aralan, mga minamahal, ng mga nakaraan, yung mga ating mga previous topic, mga minamahal, kung ating napag-aralan ang joyful Christian, at ating nalaman ang mga 7 health benefits, gladness sa ating buhay. Ngayon naman ay ating pag-aralan kung paano ba natin madadagdagan, paano ba natin ma-increase ang joy, ang kagalakan sa ating buhay. Tayo po ba ay galak na galak? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At yan ang nais ng ating dakilang Diyos, na kung ating titignan ang katuruan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang tinuruan niya ang kanyang mga alagad na riyan na
may mga panahon, time na nagalit ang ating dakilang Diyos. May panahon na nirebuke niya ang kanyang mga alagad. At dito sa ating pag-aaralan, mga minamahal, at hindi pag-aaralan yung kagalakan sa ating buhay, dahil yan din po ay itinuro ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na napakalinaw ng sinabi po dito ng ating dakilang Diyos, na ang sabi niya na upang ang aking kagalakan ay mapa sa inyo. Amen. Na yung kagalakan ng ating dakilang Diyos ay mapa sa inyo, mapa sa ating lahat. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, ang definition ng word na joy, ang sabi nga po, joy is an experience of gladness. Tayo ay nakadarama ng katuwaan, tayo ay nakadarama ng kasayahan, tuwa sa ating buhay. Amen. It can be emotion or passing emotion. Pero kung ating bibigyan ng mas malalim na kahulugan ang ibig sabihin ng joy sa Biblia, mga minamahal, ang sabi po, we experience biblical joy through our relationship with God and through the various good things in our life. Amen. So sa ating buhay, kailangan na tayo ay magalak sa ating buhay. Nung nakaraan ating napag-aralan na topic natin, yung sinasabi na pre-departure orientation seminar, na lahat ng nakatapos ng pre-departure orientation seminar ay makakatanggap sila ng certificate. Amen. At maging sa atin, sa buhay Kristiyano, sa mga naglilingkod sa ating dakilang Diyos, alam natin na pag tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating pangalan ay nakasulat na doon sa aklat ng buhay. At yun ay ikagalak natin. Sinabi ng ating dakilang Diyos. Luke chapter 10 verse 20. So sa ating buhay, tayo ay magalak. Hindi lamang po kalungkutan ang ating nadarama. So sa ating buhay, nariyan din po na talagang tayo ay masayahin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung ating titingnan, mga minamahal, na ito ay invitasyon ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, sa ating paglilingkod. Ano ang sinabi ng ating dakilang Diyos sa awit, kapitulo 100 ng talatay 2, na ang sabi, serve the Lord with gladness. Amen. Come before His presence with singing. So, ibig sabihin, mga minamahal, nandito tayo, pumupunta tayo dito na hindi lamang manghihingi ng mga biyaya sa ating dakilang Diyos. Hindi lamang natin hihingin na tayo ay pagagalingin sa ating karamdaman. At ang sabi dito, serve the Lord with gladness. Amen. Mayroon tayong kagalakan, joy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At tayong lahat, kaya tayo naririto, sumasamba sa ating dakilang Diyos, dahil nandyan yung ating saya, nandyan yung ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na bakit ba dapat lagi tayong masaya in worshiping God? Yan po ay ipinapakita natin, yan po ang expression natin na kung anong klaseng Diyos ang ating sinasamba. Amen. Na ipinapakita natin, mga minamahal, na ang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal, na talagang siya ang tunay na Diyos, buhay na Diyos. Anuman ang sitwasyon sa ating buhay na nararanasan natin, nasa gitna tayo, nakikipaglaban sa kahirapan, pandemya,
andyan pa rin yung ating joy, kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At i-maintain din po natin yung tayo ay laging nakangiti at hindi tayo nakasimangot upang ang ating dakilang Diyos ay nandyan din na nakikita ng Diyos na ang kanyang mga anak ay talagang masaya. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na ang ating dakilang Diyos, God has commanded us not only to worship the Lord, but serve the Lord with gladness. Amen. Nasa ating buhay mga Kristiyano, kung ating pag-uusapan ang kagalakan ng mga minamahal, yun po yung biblical requirement ng ating dakilang Diyos. Amen. Nabasa natin yan sa Awit, Kapitulo 100 at talata 2 na serve the Lord with gladness. At isa yan sa requirement na ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dahil sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan po mga minamahal yung tamang attitude. Yan po yung tamang attitude na tayo ay galak na nagpupuri sa ating dakilang Diyos upang tayo ay makapasok at upang ipadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Katulad ng naramdaman natin kanina na talagang ipinadama ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Let's give a clap of praise to our living God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ang nais ng ating dakilang Diyos. It's a kind of worship, a kind of service that pleases God. Wala po tayong maibibigay na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kundi yung ating masayang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil dito sa ating teksto, dito sa ating binasa mga minamahal, na sinabi ng ating dakilang Diyos na yung ating kagalakan ay ating maramdaman ng lubos. Amen. Tingnan po natin yung mga, kung ating tignan na isa-isa, himay-himayin natin yung mga bawat word, bawat teksto dito mga minamahal na ang sabi na maramdaman ng lubos. Amen. Na ating maramdamang lubos ang kagalakan sa ating buhay na kung ating titignan ng mga minamahal sa kanyang mga alagad, sinabi ng ating sinabi ng ating dakilang Diyos, sinabi ng kanyang mga alagad na ang sabi, maybe joy be in you. Amen. At maging sa ating buhay ay talagang taglay natin ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. At hanggang sa ating kapanahunan, mga minamahal, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos, nais ng ating dakilang Diyos na ikaw, kayo, ako, tayong lahat ay manatili na may kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya nga mga ating mga minamahal na ito yung the right place na ating ipakita ang ating masayang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. This is the powerhouse. Ito ang pastoral house ng ating dakilang Diyos na kung saan dito pinapakita, dito ipinapamalas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Ano po ang sinasabi ng Gawa chapter 8 verse 8? Ang sabi nga po dito mga minamahal, and there was a great joy in that city, at nagkaroon ng malaking kagalakan sa bayang yaon. Amen. Maging sa ating buhay dito sa ating bayan, kung ating
titignan, tayong lahat ay nagkaroon tayo ng kagalakan. Amen. Nagkaroon tayo ng kagalakan sa syudad na ito na bawat isa sa atin, bakit tayo nagkaroon ng joy, kagalakan sa ating buhay? Dahil lahat ng ating mga karamdaman, mga walang kapayapaan, mga nasirang pamilya, ito ay pinagaling, ito ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya bawat isa sa atin mayroong tayong galak at kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito po nagkakaroon yung tinatawag na Great Joy Revival. Amen. Na sinabi na there was a great joy in that city. Dito sa lugar ng San Carlos City, talagang nariyan ang kagalakan ng bawat isa sa syudad na ito. Na kung saan sa nung unang panahon sa earthly ministry ng ating dakilang Diyos ay nagkaroon ng kagalakan na ang lahat ng mga tao, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon po yan sa lugar ng Samaria. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, bawat isa nararamdaman natin ang kagalakan, bawat lahat tayo ay naramdaman natin yung joy na yan. Na kung ibig sabihin, kung tayong lahat, yan po ay tinatawag na corporate joy. Dahil tayong lahat ay sama-samang nagagalak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At saan po nanggagaling yung joy, mga minamahal? Yung kagalakan, yung joy, ito ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po sa atin. Amen. Makikita po natin yan sa Galatians chapter 5 verse 22. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Nandoon po yung word na joy. So yung joy ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, sa buhay ng tao, mga minamahal, ang nagagawa lang natin ay yung tinatawag na word na happiness. Amen. But yung joy, ito ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito yung ebidensya na nananahan sa atin ang banal na espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating buhay, yun po yung ating kaya na i-produce. Ang kayang i-produce ng tao ay ang tinatawag na happiness. At alam natin yung happiness na yan ay pansamantala lamang. Nasa buhay ng tao, if we are working or if we are living in the world, we are living in the flesh, ang maipoproduce lang natin ay yung happiness, wala yung joy. Yung happiness ay pansamantala lamang. Amen. At yung joy na galing sa ating dakilang Diyos, ito ay patuloy at patuloy, continue na ating nararanasan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At ito pong mga minamahal na kakaiba po. Yung joy na yan, yung kagalakan na yan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung ating titignan, ano yung paulit-ulit na sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na sinulat niya sa mga taga-Pilipos. Ang sabi po ni Apostol Pablo na kanyang sinabi na, rejoice in the Lord. And again, I will say, rejoice. Amen. Kung ating titingnan na talagang maaring ang mga salibutan, ang mga tao, o kung mayroon tayong mga baguhan, magtataka sila, bakit lagi tayong masaya na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, nariyan ang kagalakan.
nagagalak tayo dahil alam natin na ang joy na yan ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At alam natin na sa ating panahon na talagang napipinto ang digmaan, World War III, nariyan ang lugar ng Russia at Ukraine na talagang sinasabi na maaring mangyari na ang World War III. Amen. At sa atin, hindi tayo nag-aalala dahil alam natin na ang Diyos ang magbibigay ng kapayapaan sa ating buhay. Hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, mahigit 2 taon na ang COVID-19, pero yung joy, yung ating kagalakan, yung paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay hindi nanakaw, hindi nawala. Nandito pa rin tayo na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil yan ang joy na yan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kahit na i-lockdown ang mga lugar, nariyan ang mga checkpoint, talagang pinipilit pa rin nating dumalo dahil alam natin dito natin mararanasan, dito natin na mararamdaman ang joy na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, yan ang nais na ituro. Yan ang nais ng Diyos sa bawat isa sa atin, na yung joy hindi lamang mananatili doon. Kailangan yung joy natin ay hindi siya bababa, hindi siya nagpla-fluctuate, laging nag-i-increase yung ating kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kasi yung joy na yan, yung kagalakan na yan ay nakikita sa ating buhay. Amen. Isa yan sa tinatawag na pag tayo ay humahayo, na pag nakita yung joy sa isang Kristiyano, yan yung tinatawag na talagang ating patutuo, na bagamat may kahirapan, talagang nandyan pa rin na ipapakita natin sa kanila na tayo ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating magsabi ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating ngitian ang ating mga katabi upang makita ng ating dakilang Diyos na tayo ay galag na galag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tinatawag na joy. Joy is essential to a Christian life. And we are commanded to rejoice and to be joyful. Amen. So sa ating buhay, maaring mga iba magtatanong bakit tayo ay laging masaya na magamat walang pera, naglalakad, pero naipapakita natin, naipapakita mo na tayo ay talagang masaya dahil ang kagalakan na yan ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay laging masaya, laging nariyan ang kagalakan, mga minamahal, dahil ang pinakamahalagang pangako ng ating dakilang Diyos, ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ang langit at buhay na walang hanggan. Amen. At tinanggap natin ang kapatawaran. So, sa ating buhay, dapat po tayong magalag. Amen. So, kakaiba ang ating dakilang Diyos na talagang dapat tayong magalag dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, bawat isa sa atin na patuloy tayong naglilingkod sa ating dakilang Diyos, bawat isa mayroon po tayong mansyon na inihanda ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus doon sa kalangitan. Amen. So, hindi walang Kristiyano na dapat na malungkot sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Although nariyan mga minamahal na may kahirapan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, pero
pagmahal natin ang ating dakilang Diyos, walang mahirap, madali ito. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So tunay na bawat isa sa atin ay manatili ang kagalakan sa ating buhay. At sa ating buhay, mga minamahal, yung ating nararanasan na kagalakan, ang kaaway, laging nariyan upang nakawin niya ang ating kagalakan, nakawin niya ang joy sa ating buhay. Sa anong paraan, anong gagawin ng kaaway upang ang Kristiyano na laging masayahin, taglay lagi ang kagalakan, ang gagawin ng kaaway ay gagawin niya. Gusto ng kaaway ay laging ang isang Kristiyano ay busy. Amen. Pag lagi kang busy, wala ka ng oras manalangin, wala ka ng oras magpuri, wala ka ng oras dumalo sa banal na gawain dahil laging ikaw ay busy. Amen. At pag tayo ay busy na, diyan na mag-uumpisa na ang iyong kagalakan ay unti-unti nang mawawala. Hindi mo na hindi mo na mararanasan yung kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Dahil alam ng kaaway na there is a joy in the presence of God. Amen. May kagalakan sa presensya ng ating dakilang Diyos. Ngayon, kung sa ating buhay, sa oras na ito, wala kang kagalakan, wala tayong saya, marahil sa mga nagdaang araw ay naging busy po tayo sa mga nagdaang araw, kaya wala tayong kagalakan. Amen. At nakaligtaan na natin na maramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po ang sinabi sa Aklat ng Awit ng Kapitulo 16 ng talatay 11? Ang sabi nga po dito, iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Amen. Napakaganda po dito sa wikang English. Ang sabi po dito, Thou wilt show me the path of life in thy presence of fullness of joy. So yan po ang source of fullness of joy natin sa matamis na banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sino po ba ang pinakamasayang tao, mga minamahal? Ang pinakamasayang tao ay kung kanyang maunawaan kung ano ang kanyang purpose ng kanyang buhay dito sa sanglibutan. Hanggat hindi natin alam ang purpose ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, hindi tayo magiging masaya. Amen. Yan po ang sinabi po ni King David dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 43, ng talatay 4. Ang sabi nga po dito, kung magkagayoy paparoon ako sa dambana ng Diyos, sa Diyos na aking malabis na kagalakan, at sa alpa ay pupuri ako sa Diyos, o Diyos, aking Diyos. So ito yung sinabi ni King David, mga minamahal, na lagi siyang pumupunta, laging pupunta upang sambahin ang dakilang Diyos at doon niya maranasan ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating dakilang Diyos dito sa wikang English. Napakaganda yung sinabi. Hindi lamang po joy ang sinabi po dito. Ang sabi po dito, then I will go unto the altar of God, unto God my exceeding joy. Exceeding joy. Ibig sabihin, ito po yung
adjective, mga minamahal, hindi lang joy, kundi exceeding adjective. Talagang lubos ang kagalakan pag tayo ay narito sa powerhouse, kung tayo ay narito sa pastoral. At alam natin, pag tayo ay narito, ay patuloy natin nararanasan ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kung ating titignan ang mga binanggit ni Haring David, ito ay about joy. Ito ay related sa relasyon niya sa ating dakilang Diyos, maging sa ating buhay. Kung nariyan na ating mararanasan ang kagalakan sa ating buhay, ay dahil yan sa relasyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So yung mga blessings, yung mga kagalingan sa ating buhay, ito yung source of joy na ating nararamdaman na galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At mayroong tatlong klase na pinanggagalingan ng ating kagalakan sa ating buhay. Una, joy from God, joy sa ating sarili, joy within us, at yung pangatlo, joy towards others. Amen. Di ba kung inyong natatandaan, mga minamahal, sa ating joyful song na ating inaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sinasabi doon sa awit na I got a joy, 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 joy down in my heart, so I'm so happy, so very happy, I've got the love of Jesus in my heart. Amen. So saan po nanggagaling yung love, mga minamahal? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun ang source ng joy natin, nang gagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. The love of Jesus, ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. So ngayon, mga minamahal, alam na natin na talagang minamahal tayo ng ating dakilang Diyos, kaya tayo ay naging masaya, may kagalakan sa ating buhay. Kaya yan ang tinuturo ng ating beloved pastor, na lagi tayong dumalo upang ating patuloy na maranasan ang kagalakan sa ating buhay. Dahil the joy of the Lord is my strength. Amen. Pag nariyan lagi ang joy natin, kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lagi tayong masigla, lagi tayong masaya sa pagpupuri, lagi tayong masaya na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang strength, ang kalakasan ng ating dakilang Diyos, ito ay unlimited. Amen. Sa ating buhay, kung tayo yung ating strength ay limited lamang, napapagod tayo. At kayo din, nararanasan nyo yan, nararamdaman nyo na kayo din ay physically napapagod. Amen. Kaya nga ang sinabi, the joy of the Lord is my strength. Unlimited ang strength ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So may tatlong bagay dito, mga minamahal, important facts about joy. We need to joy to have the strength to live the Christian life. Number 2, the joy only comes in the right relationship with God. Our joy must be guarded, cultivated, and protected. Amen. So, paano natin mababantayan how to guarded, how to cultivate, how to protect our joy? Number 1, mga minamahal, sandali na lamang ito, may sinang. Number 1, very practical na dapat nating gawin upang ating mabantayan, mapangalagaan, maprotektahan ang ating kagalakan, ang ating joy. Number 1, increase your joy as you read and understand God's Word. Amen. Na bawat isa sa atin na palaging basa-basahin, palagi nating basahin ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Jeremiah chapter 15 verse 16, ang sabi nga po dito, ang iyong mga salita ay nangasumpungan at ang aking kinain, at ang iyong mga salita
sa ganang akin ay katuwaan at kagalakan sa aking puso, sapagkat ako'y tinawag sa iyong pangalan, o Panginoong Diyos ng mga hukbo. Amen. So yun po mga minamahal, na huwag nating pabayaan ang ating buhay Kristyano, ang ating pananampalataya, huwag nating pabayaan ang ating devotion, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil alam natin na sa ating buhay, laging bantayan natin yan mga minamahal, na laging manatili ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At ang last na lamang po about upang ating mabantayan ang ating kagalakan, joy, mga minamahal. Increase your joy in remembering the goodness of God in our life. Ating isipin lagi, alalahanin yung mga ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. At sunod mga minamahal, increase your joy through gratitude and by singing praises. Amen. Na talagang manatili tuloy-tuloy ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Awit, Kapitulo 18, 49 ang sabi, O Panginoon, sa gitna ng mga bansa, at aawit ako ng mga pagpupuri sa iyong pangalan. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ang mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Last verse na lamang po at maghanda na po ang ating beloved mga awit. Ang sabi nga po dito sa unang aklat ng Pedro ng talatay 4 ng Kapitulo 4 ng talatay 13, ang sabi nga po dito, But rejoice in as much as ye partakers of Christ's sufferings, that when His glory shall be revealed, ye may be glad also with exceeding joy. Sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galag kayo ng malabis na galag. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at nawa ay talagang manatili ang kagalakan, ang joy ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, na sa ating paglilingkod. Yan ay laging madadagdagan ang ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay na bawat isa sa atin na is ng ating dakilang Diyos, na tayo ay malubos na magalag at ating awitin ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kitang matagpuan, ako ay nag-aalinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay, hindi kita muling balikan. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang sabi ng ating dakilang Diyos,
dakilang Diyos ay mapasa atin. Nais ng Diyos na ang kagalakan nito, mga minamahal, ay malubos sa ating buhay, malubos sa ating paglilingkod. Na tayong lahat, mga minamahal na naglilingkod, mayroong tayong kagalakan. May kagalakan tayo na nanarito, laging may kagalakan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ay di ko malilimutan kagalakan na dama ko sa iyong paglaman naranasan ang talis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan, ay di ko malilimutan, ay di ko malilimutan. Hallelujah. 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 Salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang salita na ating napakinggan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyong salita na aming napakinggan, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita. Salamat sa kagalakan, Panginoong Hesus, sa iyong pangako na malubos ang kagalakan ng bawat isa, malubos ang kagalakan na patuloy na maglilingkod, Panginoong Hesus, at sa iyong mga anak, Panginoong Hesus, patuloy na panghawakan mo ang bawat isa. Amen. Hallelujah. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal, ating panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Panginoong Hesus, aming dinadalangin na narito kami sa iyong banal na harapan, O Diyos. Aming pinapanalangin ang aming minamahal, ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, na bigyan pa sila ng haba ng buhay, bigyan pa ng kalusugan, Panginoong Hesus, at maging sa buong beloved Almeida children, patuloy na sila pagpalain ng kanilang katuwang sa ministeryong ito, Panginoong Hesus. Salamat, Panginoon, at tunay na patuloy na sila ay ginagamit mo, O Diyos, na maipalaganap ang iyong salita. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay patuloy na manalangin, mga minamahal, ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman, at sama-sama nating palayasin lahat ng uri ng karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sama-samang pinapalayas lahat ng uri ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, diabetes, high blood, prostate cancer, gallbladder, gallstone, prostate, kidney failure, pananakit ng katawan, asma, panghihina, panglulupaypay, panglalamig, sa pangalan ni Jesus, incurable diseases, dengue, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, cast out, in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lahat ng pinalayas natin na karamdaman, ito ay tinugon na at pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan nating malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At pinagpasasalamat tayong lahat, mga minamahal, ay sabay-sabay tatalon, sabay-sabi ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo, mga minamahal,
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po dadako sa announcement. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved ordained preacher, beloved Boboy Nira. Praise the Lord.